divide the decimal number. Our given is 7.5 divided by 1.5. So itong 7.5, which is a decimal number, ay tinatawag na dividend. Okay, kahit hindi decimal number man or whole number yan, dividend pa rin ang tawag dyan. Ito namang 1.5, ma-whole number man yan, or a decimal number, but ang tawag dyan ay divisor. Ibig sabihin, si dividend ay i-divide ng divisor. Now, kung ano man ang magiging resulta ng 7.5 divided by 1.5, dito natin ilagay kasi yun ay tinatawag na quotient. Okay. Let's get started. Ang divisor ay a decimal number. Okay? Di bali ng decimal number ang nasa loob ng radical sign, basta wag lang dito sa divisor. So, ibig sabihin, gagawin natin itong whole number muna bago tayo mag-start mag-start pag-divide. So, meaning, yung dot, yan, i-move natin yung mga dot. I-move natin para maging whole number yan. Once. Okay? So, once, ibig sabihin, magiging whole number na siya. Yan. Maging 15. Di syempre, just be fair. Kung ano yung ginawa sa left, yun din ang gawin dito sa right. So, yung mga dot, kung nag-move siya once, mag-move ka rin sa once sa right. Kaya yan ay magiging 75. So, meaning, 75 divided by 15 na tayo. Okay. Ililipat ko lang dito, So, 15, i-divide niya ang 75. Okay. Ilang 15 ba ang 75? Di syempre, mag-15, 15 plus 15 kasi pag mag-7 divided by 15, hindi man pwede. So, ano lang, idiretso na natin 75 kasi yung 75 is more than 15 man. Pwede na rin yung equal or more than the divisor para pwede natin siyang ma-divide. Okay, tingnan natin kung ilang 15 yung 75. 15 plus 15 equals 30 plus 15 equals 45 plus 15 equals 60 then plus 15 yan 75 na 75 din so meaning ilang 15 ba tayo meron 1 2 3 4 5. Okay, 5. Dito natin ilagay sa ibabaw ng 5 kasi hanggang 5 man ang ginamit natin. So, multiply back 5 times 15, that's 75. Then, subtract 75 minus 75, we have 0. Meaning, our quotient is 5. So, transfer natin dito. 7.5 divided by 1.5, the answer is 5. Sana naintindihan nyo yung explanation ko. Thank you so much.